Hi guys! Welcome sa aking channel at welcome dito sa aking first vlog. So for today's video guys, break muna tayo sa mga music natin. So for today's video, magluluto muna tayo ng jelly flan. So bakit jelly flan? Kasi guys, madali lang siyang gawin at pwede natin siyang gawing negosyo lalo na sa panahon ngayon. So but before tayo mag-start guys, please subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ipopost ko. So tara, gawin na natin. So ito yung mga ingredients na kailangan natin para gumawa ng jelly flan. So meron tayong 5 eggs, 4 na egg yolk, and then 1 whole egg. Siyempre ang Mr. Gulaman, yung yellow, yung unflavored. We have Alaska evaporated milk, Alaska condensed, at ang sugar natin is half kilo para dun sa gulaman, then yung half kilo para dun sa lanera na ikakaramelize natin mamaya. Tsaka meron din tayong vanilla essence and calamansi juice, pero optional lang siya guys kung gusto nyo lagyan. So tara, simulan natin. So ayun guys, tinikman na natin siya at isa lang masasabi ko guys, masarap siya. So maraming salamat sa panonood guys, sana nakatulong sa inyo ng konti yung na-share kong recipe. At sana sa susunod na videos, sama-sama ulit tayong manood. Maraming salamat!